matapyas. Kailangan matanggal natin ito, itong point C, dapat hindi na siya kasali sa ating feasible region kasi hindi naman siya integer eh. Kahit pasabihin mong optimal solution siya, kahit pasabihin mong second optimal solution siya, hindi siya integer. So hindi siya yung hanap natin. No, so para matanggal 'yan, kung papansin niyo, pwede tayong magkaroon ng cut na basta nag-adhere sa tatlong rules ah, pwedeng pa ganito. Ako, ganito ko siya tinitignan, no? Pwedeng pa ganyan na. Diretso na natin. Ayan. Ito ang ating magiging second cut. No? Second cut. Ayan. Second cut. Sir, bakit dyan mo nilagay? No? Kasi una, kung titignan nyo ha, ang reason ko dyan, unang sabi sa rule, dapat may matanggal na part ng feasible region na yung mga hindi naman integer, which is kabilang doon yung nahanap nating optimal solution. Ito, tanggalin ko siya, tapyas pa ganyan. Pangalawa, nag-a-adhere naman ako sa rule na wala naman akong integer na tinanggal. No, kasi yung mga white na bilog, no, yun yung integer natin, wala namang natanggal. Meron yung kasama sa line. Na ilan sila? 1, 2, 3. Good day, everyone. So, for this presentation, we will be having the continuation of our integer linear programming discussion. So, let's have some recap first. Again, when we say integer linear programming, this is a linear programming with variables restricted to integer or discrete values. Therefore, wala dapat tayo ditong final optimal solution na merong decimal, no? So, whole number. And as you can remember, we have the two methods of integer linear programming. The first one is all about the branch and bound algorithm, which is natakil na natin sa nakaraan nating discussion. Dito sa branch and bound algorithm, linear programming siya, tapos iba-branch natin ng iba-branch pababa para magkaroon ulit tayo ng panibagong LP problem hanggat hindi natin nakukuha yung optimal solution na integer or discrete values. Kaya tinawag na branch and bound. Now, for the second method, ito yung papag-usapan natin sa presentation na ito, which is called cutting plane algorithm. So, no, so what comes into your mind when you hear the word cutting plane algorithm? All right, so from the term itself, we are going to cut, no? We are going to cut the plane, or we are going to cut some parts of our feasible region. As you can see on our figure here, meron tayong feasible region, then kinakat siya, no? Para makuha lang natin ang ating integer na optimal solution. That's what cutting plane algorithm is all about in layman's term. So basically, when we say cutting plane algorithm, this starts with non-stop optimum solution where cuts or the special constraints are supplemented to the space of solution by means of, take note of this, rendering an integer optimum extreme point. Lagi yung tatandaan ha, we have feasible region and dahil lang goal natin is integer lang, may mga parts kasi ng feasible region natin na decimal. No? So, tatanggalin natin yun, kumbaga tatapyasin natin, ikakat natin para mawala yung part na yun. And of course, kapag nangyari yun, makakabuo tayo ng panibagong corner points. Pwedeng madagdagan yung corner points or may mabago sa corner points. No, so isolve natin yung values ng mga corner points na yon, substitute sa ating objective function. Kung sino yung pinakamataas, if maximization is the goal, then siya yung ating optimal. Kung sino yung pinakamababa, if minimization is the goal, siya yung ating magiging optimal solution. As long as yung nakuha natin na extreme
point or extreme corner points, dagdagan ko yung ano, yung binanggit niya, extreme corner point na integer, ayun ang ating magiging final answer. So that's the idea on how we do the cutting plane algorithm. So, meron tayong mga rules kung paano natin ika-cut, kasi minsan nagiging subjective ito, depende sa tumitingin. No, minsan yung paraan kung paano ko i-cut, pwedeng iba yung sa inyo kung paano nyo i-cut yung feasible region. May mga nakikita ako na hindi nyo napapansin, meron na ba kayo na hindi ko rin napapansin, vice versa, no? Subjective kasi ito, as long as nag-a-adhere tayo yung cutting natin sa ating feasible region, as long as nag-a-adhere tayo sa mga rules na ito. Kasi tulad nga nung nabanggit ko last time, di ba, when it comes to mathematics, napakadaming way, pero okay sa akin yun as long as yung final answer natin pare-pareho. No? So, for the first rule, cut should do to eliminate feasible points. And that's what cutting plane algorithm is. No? Kailangan natin i-cut yung mga ibang parts ng ating feasible region para ma-eliminate natin yung ibang feasible points na hindi naman integer. So, that's the first rule. We should do some cutting. And in cutting, do not eliminate integer points inside the feasible. No, itong mga blue. Kasi dyan sa mga point na yan, integer siya. Whole number, walang decimal. Tulad nito, itong binilugan kong point. This is 2, tapos 3. I hope nakukuha ninyo. No, itong isang to, this is 1 and 1. Ito is 1 and 3. Ito is 3 and 1. Ito is 3 and 2. So meaning, ito yung mga pwedeng solution natin. Hindi na kasama yung nandito sa area na yan, nandito sa area na yan, yung nandito sa dulo na yan, hindi na sila kasama. So ang mga integer lang. Ito pwede pa rin, 0, 2, tapos 0, 4, 3, 0, pwede pa rin dahil they are integer. No, so ang second rule, sinasabi second rule, na bawal tayong magtapyas ng integer. Halimbawa, ito yung feasible region. I'll change the color of the ink muna para mas makita ninyo. Yung yellow. Halimbawa, ito ang ating feasible region, no? Ito ang ating feasible region. Tapos, tinapyas mo, kunyari, yung feasible region, pag ganito ka mag-cut. Oops. Pag ganyan. Bawal yan. Kasi, meron kang dalawa na natanggal, no? Hindi rin pwede pag ganyan. Hindi mo pwedeng tapyasin pa ganyan dahil may natanggal na feasible. Oh, sorry, na integer. No? Eh, bawal po yun. Ayun yung binabanggit ng ating rule number 2. Alright, I hope maliwanag sa inyong lahat yung first and yung second rule. For the third rule, dapat daw yung cut natin should pass through at least one integer point. Kung gusto mong sagarin yung pag-cut, dapat minimum niya dumaan ka, no, yung pagkat mo dumaan sa kahit isang integer point. Example, ito na lang. For example, ang nauna mong feasible region is itong blue na mga line nasa gilid. If magka-cut ka tulad nito, itong blue na line na to, cut 'yan. No, pwede 'yan dahil na-adhere niya yung tatlong rules na nag-cut siya, yun yung una, pangalawa, sabi niya, dapat walang matatanggal. Wala namang point dito eh. No? Wala naman dito. Wala naman siya natanggal. Okay, yun. Pangatlo, dumaan siya sa point na integer, which is etong point na yan. So, pwede yun. No? So, ayun po yung binabanggit ng ating third na rule in cutting. Again, first one, we should do some cutting to eliminate feasible points. Number 2, do not eliminate integer points inside the feasible region. And last one, cut should pass through at least one integer point. So, let's have the example para mas maunawaan ninyo.
ng ating cutting plane algorithm. So this example is just the same with our example on the branch and bound dahil pareho lang naman silang under ng integer linear programming. So dapat sa dulo ng example na to, pareho yung ating magiging sagot with the branch and bound algorithm. I hope naalala nyo pa ang branch and bound algorithm and you do have your notes with you right now. So, sabayan ninyo ako sa pag-solve ng ating cutting plane algorithm. So, for the problem, we have again the XYZ company. So, sabi dito, the owner of XYZ company is planning to add additional machines for his plant. He identifies that machine 1 will give an increase on his profit by $200 and machine 2 will increase profit by $300. The machine, or the owner rather, the owner consider the space requirements and price. So, see the table on the next slide for the price and other data. He has limited budget to $1,000 and space ng kanyang location is limited to 80 square feet. The owner wants to determine how many of each machine to purchase to be able to maximize the increase in profit. So, here's the table. Na parehong-pareho lang po ito sa branch and bound natin. Iba lang yung way of solution na gagawin natin. So, we have 20, 20, RHS 80. Design is less than or equal since we are having the maximization problem. For the price, we have 500, 400, and 224. And per unit of machine 1, 200 ang profit na makukuha natin. For machine 2, $300 na profit. So, let's start the cutting plane algorithm. So, tulad ng mga nauna, gawin ko muna ulit na white ito. Tulad ng mga naunang steps natin on solving, again, first part is to have our objective function. Max Z equals 200 X sub 1 plus 300 X sub 2. And this objective function is, of course, subject to constraint na ang ating first na constraint is 20 X sub 1 plus 20 X sub 2, this should be less than or equals to 80. For our second constraint, we have 500 X sub 1 plus 400 X sub 2, less than or equals to 1,000. And of course, meron tayong pangatlong constraint, lagi naman siyang kasama, which is yung non-negativity constraint na nagsasabing X sub 1 and X sub 2 should be greater than or equals to 0. Wala dapat na negative. So, let's have our points for each constraint. Okay, let's solve for C1 muna. Yan, C1 tayo. For C1, copy natin ang ating equation. 20x sub 1 plus 20x sub 2. Gawin na siyang equality equals 80. So, let x sub 1 equals 0. So, 20 multiplied to 0, cancel yan, plus 20, x sub 2 equals 80. Divide natin both sides into 20. And this will give us a value of x sub 2, which is 4. Therefore, if our x sub 1 is 0, our x sub 2 will be 4. Next, we should let x sub 2 naman to 0. So, 20 x sub 1 plus 20 multiplied to 0. Of course, cancel ito equals 80. Divide both sides to 20 para maiwan ang x sub 1 sa kabila. And this will give us a value of 4. Therefore, ang point niya is 4 and 0. Okay na. Meron na tayong dalawang point for C1. Next natin, we have C2. Solve natin ang mga points ng line ng C2. Copy natin ang ating equation. 500 x sub 1 plus 400 x sub 2 equals, gawing equality na para masagad agad siya, equals 1,000. So, let x
sub 1 equals 0. So we have 500, 0, cancel ito, plus 400 x sub 2 equals 1,000. Divide natin both sides to 400 para maiwan sa x sub 2. Bibigyan niya tayo ng sagot na 1,000 divided by 400 is 2.5. No? Pwede natin gawing decimal na agad to dahil wala naman ng next na digit after ng 5. No? 2.5 naman siya. So, meaning our first point sa ating constraint 2 is 0. Oops, napipindot. We have 0 and 2.5. Okay? So, ngayon naman, let x sub 2 equals 0 naman tayo. So, we have 500 x sub 1 plus 400 multiplied to 0 equals 1,000. Cancel. Divide natin pareho sa 500. And x sub 1 will be 1,000 divided by 500. This is 2. Therefore, our second point will be 2 and 0. Ayan. So, summary natin. For C1, we have 0 and 4. And yung pangalawa, 4 and 0. For C2, we have 0 and 2.5, tapos 2 and 0. Yan, pwede na tayo ngayon na gumawa ng graph natin. For the graph, ihiwalay ko po siya ng slide para makita ninyo mamaya yung mga changes sa ating graph. Lalong-lalo na kasi ang topic natin for this discussion is cutting plane algorithm. So, dito natin siya gawin. So, for this graph, let's have x sub 2. Oops. Medyo tabingi. Uli din natin. Okay. So, ito naman. X sub 1. Let's have, balikan natin na para matansya ninyo kapag nag-graph kayo ang technique. Balikan nyo yung mga points. Tignan nyo yung pinakamataas na number, 4. So, pwede natin magdagdag tayo hanggang 5, no? Kung may space pa, pwede yun. Para okay yung magiging itsura ng graph ninyo. So, this is 0, 1, 2, 3, 4, and 5. Ayan, para may extra. 3, 4, 5. So, let's have 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. So, for the constraint 1, guys, gamit tayo ng ibang kulay tulad ng mga technique natin last time para mas madali ninyong maintindihan. No, so, for C1, gamit tayo ng yellow. Again, ang points is 0, 4, and 4, 0. So, nasaan yon? 0, 4, ito. And 4, and 0, ito. Then, connect natin. And this is the C1. Nasaan yung region niya ng C1 na to? Papunta sa 0, no? Paloob dahil max siya. So, yan. Shade natin. Okay. Okay. So, next we have C2. Gawin natin anong kulay ba ang maganda. Gawin natin ano, blue. Ayan. So, blue tayo for C2. Sabi ni C2, ang point is 0 and 2.5, tapos 2 and 0. So, we have 0 and 2.5 dito. And yung pangalawa, 2 and 0. Nandito siya. Then, connect natin sila. Ayan. And shade. Uy, parang may napapansin ako. May napapansin ba kayo? Diba? As you can observe, guys, what type of special cases is this?
Yes, it is a redundancy type of problem. So, ibig sabihin, kahit mawala na yung C1, basta nandyan si C2, pwede nating makuha ang ating sagot. No, ganun lang po ang ating, ganun lang kadali tumingin. No? Nagagamit natin yung mga previous na topic sa mga susunod. So, ito is redundancy, tapos gagamitan natin or i-apply natin ang cutting plane algorithm. So, kung titingnan ninyo, magkakaroon tayo ng dalawang point lang for our feasible region. Of course, tatlo siya, kasama yung 0 and 0, pero di natin siya ganun ka in-honor. No? So, ito ang i-consider natin as point A. Balik tayo kasi feasible region na ang pinag-uusapan. Gawin nating white na ulit. So, ito is point A. No? Tapos, this is point B. So, let's solve the value of point A and point B. Balik na lang tayo sa previous slide dito na lang. So, for point A, that point is 2 and 0. No? So, 2 and 0. Solve natin siya using the objective function na max z equals 200 x sub 1 plus 300 x sub 2. So, equals 200 times 2 plus 300, 0, cancel. And this will be $400. Ibig mong sabihin, ang point A natin is 400. Okay, we can proceed with point B. Sabi dito, 0 and 2.5. So, point B, we have 0, 2.5. Direct na natin, no? Max Z equals 200 times to 0, cancel yan, plus 300 times to 2.5. 300 times 2.5, that is 750. So, meaning to say, itong point B, bibigyan niya tayo ng $750 na sagot. So, which is higher? Ba 400 or 750? Of course, 750. Therefore, ang ating optimal solution or optimal value is itong point na to. No? So, lagay natin dito. Ito ang ating first optimal solution. Ayan. So, bakit po nilagay ko first? Kasi magkakaroon tayo ng mga next na optimal solution pa kapag nga nagka-cut na tayo. No? So, babalikan natin yung graph na to. This will be the graph na pagtutuunan natin ng pansin hanggang matapos yung discussion. So, yan, okay na. Kaso, kung titingnan ninyo, no? Ang point na to is 0 and 2.5. Again, ang topic is integer linear programming cutting plane algorithm. Therefore, nakuha po ba natin yung integer? No, do we arrive at an integer optimal solution or not? Yes, hindi. No, hindi tayo nag-arrive sa optimal solution na integer. Kaya nga, kung titingnan ninyo, pwede pa tayo magkaroon ng isa pang optimal solution kasi hindi pa natin nahahanap yung integer. No? Though, this is our first optimal, yun nga lang, again, hindi siya integer. So, next step natin, alamin natin yung mga integers sa loob ng ating feasible region. And again, ang feasible region natin is the region kung saan nag-overlap ang C1 and C2, which is itong part na to, no, pa-triangle. So, nasaan yung mga integers dyan? Pwedeng ito, 0, 0, no, part siya ng possible na solution, lagi naman, pero laging walang binibigay na value yan dahil parehong 0 ang ating variable sa kanya. Pwedeng ito, no, 1 and 0. Pwede rin naman ito, 2 and 0. Next level, we have 0 and 1. Integer din yan pareho. And 1 and 1. No? Yung point dito, integer din yan. Pwede yan. And yung ito, itong 2 and 1, integer pa ba yan dito?
No? So, hindi siya kasama. Kasi nasa labas na siya ng feasible region. 2, 0 and 1, 0, 0, 1 and 0, 1 and 1, 2 and 0. Ayun yung mga possible na final answer natin. No? I hope nakukuha ninyo. So, let's have the cutting of our feasible region. I-cut natin sila. Gamit tayo ng red for cutting. Now, ang sabi, para matanggal yan, di ba? Ang goal natin, hindi kasi ito yung hinahanap nating sagot eh. Kasi 0 and 2.5 yan. So, gusto natin whole number. Ano ba? 2 or 3? Kasi yung 2.5 nasa gitna ng 2 and 3. So, ibig sabihin, goal natin matanggal itong area na yan. Now, para matanggal yan, mag-adhere tayo sa mga rules na nabanggit kanina. Dapat daw, may matanggal na feasible region. Dapat daw, at least isang point is maano natin, matamaan natin sa pagkat, and dapat walang matatanggal na integer, no? So pwedeng ang cut natin diyan, ito ko na sinasabi na subjective na kayo na yung titingin, no? Ako pwede kong unang tignan yan na ito ang cut kasi this is integer, dito natin simulan mag-cut. Yan, i-cut natin yung plane diyan or yung region diyan para matanggal ito. No, itong part na to hindi na siya kasali. No, ibig sabihin magkakaroon tayo ng panibagong point which is yung point na ito. Diyan kasi tayo nag-intersect. So this is our first cut. No, ayan, unang cut natin. Sige, we can now solve for our first cut. Since nag-red ako sa first cut, i-red na rin natin yung mga solution for first cut. Ito ang gagawin natin na magiging point A. Anong gusto nyo? Ito naman, para iba naman. Again, guys, yung pagdating sa ano, no? Pagdating sa labeling, wala po akong problem dyan. Kung anong label ang ilagay nyo, okay lang as long as alam nyo yung ginagawa ninyo. So, B. Pwede ito ang A, ito ang B. No? Pwede, pero ito, gawin ko naman A and B. Tapos C, ito. Ayan. So, sige. Let's now have the computation for the points ng ating ng ating bagong coordinate points, no? Yung corner points. Dahil nag-cut tayo. So, solve muna tayo for point A. Ang point A ay, kung titignan nyo, that is 0 and 2. So, solve natin dito. Point A, that is 0 and 2. Yung point A na 0 and 2, substitute natin sa ating objective function. Diretso na natin, ha? Na 200 multiplied to 0 plus 300 multiplied to 2. Cancel ito, bibigyan niya tayo ng 600. Okay, so point B naman tayo. Balikan natin, ang point B is ito, 2 and 0. So, 2 and 0, max Z equals 200. Multiply natin to the value na 2. Plus 300, multiply to 0, cancel. 200 times 2 is $400. Ayan, so mas malaki ang point A compare sa point B. Point C naman tayo. Sa point C, kung titignan nyo ang point C natin, intersection siya, itong point na yan, no? Intersection siya ng ating C2 or the constraint number 2 and yung ating cut, no? Yung first cut natin. Na yung first cut natin, kung titignan nyo, ay nasa 2. Ito, nasa 2 siya. Ibig sabihin, lagay natin dito para ma-note ninyo. Intersection of C2 and first cut. Ibig pong sabihin, ang magiging equation natin will be yung equation ng C2 and ng first cut. Dito na tayo sa kabilang column. So, for equation ng C2, kopyahin lang natin. That is 500 x sub 1. Plus 400 x sub 2. Gawin na natin equality equals 1,000. Now, for the equation ng first cut, kung titignan nyo dito, sabi niya,
nakakonect siya sa linya ng x sub 2. Therefore, sabi niya dito, ang ano kasi niyan guys, ang shading niyan, pababa. Ano, may shade yan pababa. Lagyan din natin. Dito. Kumbaga, para din siyang nagiging constraint na dumadagdag siya sa ating feasible na region. Ayan. So, ibig sabihin, yung equation ng first cut natin, yung x sub 2 daw should be less than or equals to 2. Nung pababa siya eh. Ibig kong sabihin, ayun yung magiging equation natin. X sub 2 is less than or equals to 2. Or, pwede na natin i-delete yung inequality sign na ito, na less than or equals. Dahil, i-convert din naman natin siya after sa ating equality. No? So, x sub 2 equals 2. Ibig sabihin, may x sub 2 na tayo. No, may x sub 2 na tayo. Ang gagawin na lang natin is, of course, to substitute yung value ng x sub 2 sa ating constraint number 2. No, so, copy 500 x sub 1 plus 400, substitute yung 2, equals 1,000. Etong 400 times 2 is 800. Ililipat natin yan sa kabila. No? So, 500 x sub 1 equals 1,000 minus 800. And this will be 200. So, 500 x sub 1, divide natin both sides to 500. 200 divided by 500. This is, kapag kinumpute nyo sa calculator, wala naman siyang mga next na decimal, pwede na natin siyang i-diretso, no? 0.4. Ibig pong sabihin, yung point C, ang coordinate pair niyan is 0.4 and 2. I hope nakuha ninyo. Now, para ma-solve natin yung value na binibigay niya, 0.4 and 2, i-substitute po natin yan sa ating objective function na 200. Oops. 200. Direct na natin. Multiply to 0.4. Plus 300 multiply to 2. And if you perform this in your calculator, this will be 680 dollars. No, so compare natin. Point A, $600. Point B, 400. Oh, mas malaki ang point A. So wala na yung P. No, wala na yan. 600 versus ating point C, 680. Oops, wala na si point A. Mas malaki kasi si point C. So meaning, yung point C ang ating bagong optimal solution. No, so itong point na yan, optimal solution. Lagay natin dito, oh. O, oh, diba? Meron na tayong second. Oops. Ayan. Second optimal solution. Okay. Ayan na. May second optimal solution. Kaso ang tanong, yung second optimal solution ba natin, bibigyan kaya niya tayo or binibigyan kaya niya tayo ng integer, kasi ayun yung goal natin, eh, 'di ba? Integer, whole number. So, check natin, ang point C is 0.4 tapos 2. Eh hindi naman integer ang 0.4. Ibig pong sabihin, hindi pa tayo tapos. No, we should cut again. Cut lang ng cut hanggang hindi tayo nakakakuha ng integer na sagot. Parang sa ano, no? Parang sa ang tawag dito, branch and bound, no? Branch lang ng branch, no? Branch and bound lang ng branch and bound. Hanggat di natin nakukuha yung integer na sagot. Ganun din po dito. So, tignan natin yung graph. Ano kaya yung pwede nating next na i-cut? Gamit naman tayo ng orange. Anong next na pwedeng i-cut? Ulitin nyo ha, yung rule. Dapat may matapyas. Kailangan matanggal natin ito, itong point C. Dapat hindi na siya kasali sa ating feasible region. Kasi hindi naman siya integer eh. Kahit pasabihin mong optimal solution siya, kahit pasabihin mong second optimal solution siya, hindi siya integer. So, hindi siya yung hanap natin. No? So, para matanggal yan, kung papansin ninyo, pwede tayong magkaroon ng cut
na basta nag-a-adhere sa tatlong rules, ha, pwedeng paganito. Ako, ganito ko siya tinitignan, no? Pwedeng paganyan na. Diretso na natin. Ayan. Ito ang ating magiging second cut. No, second cut. Ayan, second cut. Sir, bakit dyan mo nilagay? No, kasi una, kung titignan nyo, ha, ang reason ko dyan, unang sabi sa rule, dapat may matanggal na part ng feasible region na yung mga hindi naman integer, which is kabilang doon yung nahanap nating optimal solution. Ito, tanggalin ko siya, top yes pa ganyan. Pangalawa, nag-a-adhere naman ako sa rule na wala naman akong integer na tinanggal. No, kasi yung mga white na bilog, no, yun yung integer natin, wala namang natanggal. Meron yung kasama sa line na ilan sila? 1, 2, 3. Eh, diba, sabi nga sa rules, kung babalikan natin, at least daw, babalikan natin para maalala ninyo yung rules natin. Ito, at least one integer point now should pass through yung cutting line natin. At least one. Papansinin nyo, paliit ng paliit ang ating feasible region. Ayan. Ayan. Para makita ninyo ang bagong feasible region natin, ito na po, guguhitan ko, i-overlap ko na yung before. So, ito siya. Yung orange yung sundan ninyo. Ito, pababa dito. Ayan. Tapos, ito. Ayan ang ating bagong feasible region. Diba, na-imagine nyo, no? Parang tinatapyas natin ng tinatapyas. Now, the question is, ano dyan yung ating mga corner points? What are the corner points? Yes. No, so magkakaroon lang po tayo ng dalawang corner points, which is ito, ito na rin yung gawin nating point A, no? Ito, tsaka ito, point A and point B. Hindi po kasama ito, baka kasi yung iba iniisip ninyo. Sir, kasi merong 1 and 1 itong point na to, no? Hindi po siya kasama dahil part lang siya ng linya. Again, ang kinukuha lang natin for feasible region is yung corner points, yung mga kanto-kanto. Hindi naman siya kanto, eh. Dumaan lang sa kanya yung linya. Ibig sabihin, kahit pa integer siya, no, na yun na yung hinahanap natin, hindi siya yung ating optimal solution. Now, I hope nakakuha ninyo. For now, we have three corner points. Yung point ng zero, which is nagiging invalid siya dahil zero nga ang binibigay. And yung dalawa lang ang magiging pagpipilian natin dito, which is yung point A and yung point B. Now, we can solve for our point A and B. Pero, kung titignan nyo, parang nasolve na natin siya kanina. No, kasi meron tayong red, oh. Red. A, B, B. Pareho na. Ibig pong sabihin, yung point A na yan is eto na rin siya. No, 600. And yung ito na rin siya, 400. So, 600 versus 400, which is higher? Of course, 600 tayo. And yung 600 na yan, that is 0.0 and 2. Ibig pong sabihin, dahil kinat natin ng pangalawang ulit itong graph na to, itong point na ito, 0 and 2, ayan na po ang ating magiging third. Lagyan natin dito, no? Ayan. Ayan na ang ating magiging third optimal solution. And, ayang optimal solution na yan, ito po ba siya? No? Or not?
Yes, no, integer na siya. Kasi kung babalikan nyo, again, yung point is 0 and 2, integer, integer, and 600. Ibig pong sabihin, yung third optimal solution natin with points 0 and 2 and yung profit is 600, ayan na ang ating magiging final solution. No, third optimal solution ang ating final solution. Ayan, 0, 2, tapos ang Z value is 600. And as you can see, itong final na solution natin ngayon, kung titignan nyo po at kung babalikan ninyo, if you have your notes with you sa ating branch and bound na algorithm, parehong-pareho po itong 0, 2, and 600 na Z value sa ating LP4. Diba? Note. Same with ILP branch and bound algorithm na LP4. Diba? Yung linear programming for doon na 0 to 600. Ayun yung final answer natin doon. And ayun din yung magiging final answer natin dito. No? So, diba? Ang galing ng mathematics. That's the beauty of mathematics, especially the operations research. So, that ends up our discussion on integer linear programming. Huwag pong kakalimutan, again, we have two different methods on how to do it. Nasa inyo kung saan kayo mas nadadalian. And case to case na yan, if tatanungin niyo ako, depende sa exam, depende po kung ano yung ilalagay ko sa instruction. So, better na alam nyo gawin yung branch and bound, and of course, alam nyo rin gawin yung cutting plane algorithm. And that's all for now. I hope you learned something from this discussion. Keep safe always. Thank you for your participation. See you again online on our next topic. Thank you. Bye-bye.